Lutong bahay ba kamo? Paborito ng mga Bicolano. Ito na mga idol. For today's video, magluluto tayo ng ginataan gabi. Ito na guys, kinakahid ko na yung niyog. Tama-tama mga idol, meron ako nabiling kalahating isda sa palengke oh. Yan oh. At tapos ko na rin punit-punitin yung dahon ng gabi. Yan guys oh, sarap nito pag naluto. Ilalagay na natin mga idol yung gata, yun oh, para may salang na natin dun sa apoy. Ito na mga idol, isalang na natin kasi nagugutom na ako, gusto ko maluto agad. At habang naghihintay tayo na kumulo, takpan muna natin. Yan mga idol, oh, sobrang lakas na ng apoy. Huwag lang masusunog ha. Dito muna ako mga idol nagluto sa labas kasi marami pang tambak na panggatong. Oh. Yun, oh, kailangan maubos yan eh. At pagkaraan ng ilang minuto mga idol, oh, ito na oh, kumukulo na oh. Kailangan natin halo-haloin muna. Yun, oh, kailangan natin baliktarin para pantay-pantay yung pagkaluto niya. Ito na mga idol, kailangan natin imikos-mikos ng konti. Yun oh. At takpan ulit natin. Yun oh. Nailagay ko na pala mga idol yung purong gata niya. Hindi ko na naipakita. Kaya ilalagay na natin itong pansahog natin na isda. Yun oh. Hindi makukumpleto ang lutong Bicol kung walang sili. Yan ang mga sikreto ng Bicol. Ito na mga idol ang finished product oh. Sarap, yummy, lipit-lipit. Sabi ka mga taga Bicol. Hindi makukumpleto ang masarap na gulay natin na niluluto kung wala tayong prinitong isda. Yun oh. Kailangan natin painitan na yung kawali. Habang iniinit natin yung kawali, yun ha, lalagyan na natin ang mantika. At ito na nga mga idol, umuusok-usok na. Yun o. Pagkasarap. Yun o. Ito na mga idol, pagkaraan ng ilan minuto, kailangan na natin baliktarin kasi napakalakas ng apoy o. Luto agad mga idol. O. Kailangan natin pagsabay-sabayin yan. Ay! Huwag ka lang mahuhulog ha. At ito na nga mga idol, luto na. Ano pang hinihintay natin? Tara, kain na tayo. Yummy!